sa inyo mga kuntil. Ngayon ay i-unbox natin ang binigay sa ating gift bird ni Dale Tolentino. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Siya mga kuntil. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Kung mapapansin nyo, naglulugon pa siya. Ayan, hen siya. At itong kulay niya. Ayan, nakatape pa siya kasi nga baka lumipad. At ang lahi daw nito ay imbrek. Yun lang. A few moments later. Nga, maraming salamat sa iyo, Dale Tolentino. Dahil napakaganda ng binigay mo sa aking gift bird. Ito. Ngayon, isasama na natin siya sa mga kalapati natin. Let's go! Oh my God! Wow! Kuntil dito natin siya ilalagay. Sa kulungan na isa. Dito. A few moments later. At ayun nga mga kuntil, na ilagay na natin siya sa ating kulungan. Hindi pa natin napapangalanan. Ito naman yung dalawa ko. Itong Johnson, tapos itong Pansy. Makikita nyo naman. Ayan. Napakaganda nyan. Paano masabi? Mga kuntil, sana isuportahan nyo ang aking YouTube channel. Please like, comment, share, and subscribe. At i-on na din ang notification bell nang sa ganun ay mag-updated kayo sa mga susunod na videos natin. Ayos!